Paborito. San Fabian. Paborito. Nandiyan sa Nasinto. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Quezon City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Okay, good morning. Masantos sa mabig morning na Miyerkules, dabalang sinansakay, petsa 29 la, da bulan na Abril. Wajala sa programa na PEM, ingagala para da saray tagadtan da balay na Binmalay, paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Siyempre, kalub kantabay sa ang programa, Migoyo RJ Beremenes at your service always. Kana siyempre sa Oscar Head na bayan ng Binmalay, Oscar President Enteron Luyag na Pangasinan, sa paway na sesyon, ang kaperom kay Batayo si Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner. Good morning, partner. Good morning at sa listeners. Saray ang talo sa subscriber at saya na programa na Binmalay PM ya may ito na sa tariwan balita tanaraya kanupugan na nantana unbali talapod transparent subali na Binmalay. Good morning and God bless us karamin, partner RJ. Antoray marakop ya bali atuloy sikyan Undersecretary Karuman dita da Binmalay. Andi partner o ingan sa atuloy at saman so aray regional staff na sa may operation chief di mana da Region 1 limara ta nakikod din akin ng mayor. Partner RJ. So istoryan pa noon turay pinasyablan, turay ginawa dadtan na partner. In lapag na susaray sa propriety na kinimero na nagagawa na siyempre antam na subitig mayor tayo napunto namin amin na detalye at sarata na katidiscuss natin agala masyado na kapi yung partner Ajil po ng tamula pilistad na gagawin sa saray ayuda ya kanapugan na naawad dara sa saray senior tayo dyan pala na Binmalay, partner Ajil. Okay, so siguro naguguno yan at paano makalat impormasyon mismo si Mayor. So ang turay panaabala natin na Oscar, partner. Saya panabalan natin na Oscar Partner Polismi ibabalidate sa Saray birthday celebrant alapod walay alagar milabad nila resolusyon pag-impasa ng mayor at sa Guniang Bayan at sa may a part of the profited ordinance na 7.7 million na po dahil po yung naman so birthday gift na Saray January, February, March at kailangan mo so resolusyon po sa po ay milabad a part of the 7.7 million which is the first quarter, partner Ajay. Ang tutay 7.7 million ay tampano wala ray aga makatalos ipatalos na pa tan may 1% partner. Part of the 1% na siya ng Binmalay ayat appropriated ordinance inlaan at sa aming birthday na may libre ng registration kasaray senior tayo 700 no total to man na wala sa appropriated ordinance tuwan at la po na buhuman niya taon at sa ipawin nila patad saya so
ununan first quarter na January, February, March partner pa yan. Kailangan na mga nakami na resolusyon sa Sangguniang Bayan, yung Pasalan Mayor, amanan si Poy Minabatet a part of the first semester at sa may appropriated fund 7.7 million. Okay, so malinaw, piano natalusan daray seniors tayo, tantam, iray mansisiim lang ulan na say nayari dan ikana ed sikat na si Mayor. So, jada katibukulan 7.7 million tan. Pero abay ipawayo party labat na satan niya pundo. Parang ganoon. Naman labat may first quarter, may first December na January, February, March. Saray members at validated by the OSCA, tanong namin yung Supara at Tigara. So, dapat ipaway at first semester. Lapod siyempre na normal na dati pasok ka pa 10,000 na 11,500 laso membro yung masulok partner RJ. At nayarin na unataginitan no depende sa pundo na sa gobyerno ta sa munisipyo ta sa kwintaan ditan 1% partner, di ba? Parang ganoon. Para maliwanag. Partner, kasi paano antami nung paano last quarter min kulang kami ta siyempre unaarom sa senior citizen. So gagawin nantami no pigara so dapat ipaway yung first quarter no pigara so validated ya birthday na January hanggang March partner RJ. So depende anto pati kamo ta siyempre wala ron tatakon, di ba? Unaabot sa edad sa isinta. Tamo na mayor tayo ang tulabay sulay UM tulabay rata na wala nagawa ka doon na yayamin namin na proseso so gagawin mi yapay papoy na kwarta kasi kwarta ay unbalitan partner RJ. Noon katamat si Mayor nung bilang may pagkukulang palaging ready yung kanyang bulsa para mag-ayuda, di ba? At saka labay ko rin palating mo natanat ma-meeting kami Lisod sa may Budal Fight na nagawa noong March, May 1, dyan bali na binmali dyan dayat tayo, wala po naman susak kaya gawon activity na nagawan Peace Side Diet Celebration dyan bali na binmali partner RJ. Okay, isan na bulan na Mayo, tuloy-tuloy sa Sara may yung pong mga makabuluhang proyekto para po sa ating mga kababayan dyan na napag-alaman ko rin na partner na mayroon ulit parang part 2 nung libreng sagat at libreng yung minor operation na partner, di ba? Na natuloy so saya gawon tayo part 2 na sa celebration so libreng tuli, libreng pagamot sa sistila sa May 8 May 8 sa evacuation center partner RJ. At nadagdagan ata yung bilang partner. Maragdagan partner lang last minute nung una 200 plus at siguro buong binmari na siguro yung ating matutulian dito partner dahil ito po nailad natin sa ating Facebook. Okay. So maganda po yan, abangan po natin yan. Dahil ang gusto naman ni Mayor lahat mapagsilbihan, di ba? At kung magkulang man ng gamot na tulad nung nangyari nung una, handa namang bumunot uli si Mayor sa kanyang sariling bulsa, di ba, partner? Partner, kasi nung flag racing namin last Monday, napagsabi natin ang ating RSU doktor na kung tingnan nila kung kulang talaga yung gamot, ay si Mayor mismo ang bibili para hindi na alam mo, si Mayor ayaw na yung matagal yung proseso. Sariling bulsa na lang ang bubunutin niya pa na RJ. Wala may kwandalante, usaron mo ni kwartay gobyerno sa tan, di ba? Ang gano saksak kaya kaupunban, nakaukulan mo nin mingitarya na kamyamay papilis, di ba? Parang ganon, just to justify may pangastusan, di ba? Kaya kanya difference siya kwanda wala man niya salitad Pangasinan sigila siya klakwan. Yung sa akin naglipat natin niya saya sunagaway ball fight a part of the celebration of peace and diet sa activity tayo palabay kipa natin sa atin malay undidengan kalapit lugar tayo unga po sa celebration na May 1 at oras na 5:30 kamusan
sa kinagawa ng possession o libot, wala po dyan simbano na rapdiman ng Baywalk, na nagawa sa misa, after the namas, nagawa sa Global Parade, after the Global Parade, nagawa, tutatawagan tayo laro sa Baywalk, sa selebrasyon ng ating mga kababayan sa Binmalay, sa ating mga bisita. At after that is magiging may mangyayaring bodel fight ng ating mga ahensya ng gobyerno, katulad ng mga lahat ng 33 barangays, mga opisyalis ng mga barangays, may kanya-kanyang table nila, mga different agencies sa Binmalay na offices natin. At kung umpisa ito ay open na yung model fight na gagawin nila, kung saan lahat ng gastusin, pa-premyo, pa-raffle ay galing sa sariling bulsa ng ating mayor. Ng dalawang yung baboy na worth 300 to 250 kilos na yan ang isang kakatayan para gagawin na yan ang pagkain sa magaganap na model fight. At may meeting na pinagsabi natin mga barangay captain na magdadala sila kung may dadagdag nila at kanya-kanyang dala ng yung dahon ng saging, saging para mas maganda preparasyon lahat na papakita natin na magkaisa ang Binmalay sa simpleng selebrasyon ng Pisay Dayat, partner RJ. So, lahat ng nandyan makakakain. Siguro bawal ang Sharon Cunita dyan. Partner? Partner. Bawal si Sharon Cunita dyan. Bawal si Sharon Cunita dahil pag nag-umpisa natin, siyempre may mga bisita tayo dyan sa tabing dagat at ating mga kababayan na siyempre naliligo, ay open na sila makisali after the opening ng siguro this will be the longest model fight dahil ang inaasahan namin ay aabot ng mga 100 na table, partner RJ. Joke lang Madam Sharon Cunita, joke lang. Dahil ang ibig sabihin namin ni partner yon, pagka may okasyon kasi may yung nagbabalot kaya nagagawin na parang Sharon Cunita dahil sa kanyang kantang balutin mo ako, di ba? So yun ang ibig nating sabihin. So joke lang Madam Sharon Cunita. Sikat kasi yung kanta niya na balutin mo ako so bawal ang balot. Basta kakain na partner yung ating mga bisita diyan pagkatapos ng ating mga lingkod bayan, nakakain dyan. Siyempre, yung lahat ng nandyan na pwede ay mantumpok, ay kwanda. Wag lang magbalot. Dyan sa gaganaping budol fight na yan. So yung may gustuhan ko na imbagang partner. So premyo, pati sa may baboy, galing sa bulsa, parang ganoon. Walang lalabas sa pundo ng ating munisipyo, kundi lahat po. Pati sa ating mga offering sa pari natin, lahat ang gamitin ng motorboat, wala pong maalis kahit 5 sa pundo ng bayan, kundi pundo ni sarili na pundo ni Mayor Pete Merera po. Okay. So, nung isang araw pala, ewan ko kung nakita mo yung partner, at mamaya i-play natin yung reaction dyan ni Mayor yung kanyang damdamin dahil nung nakarang araw pala may nagpunta dyan mismo sa opisina ni Mayor Pete Merera at meron siyang ibinigay na parang kitchen partner, alam mo yon, na may nakamarka doon na parang the best mayor, parang ganon. At medyo nagulat si Mayor bakit may isang concerned citizen na pupunta sa kanyang opisina at magbibigay ng ganon. Siguro na-appreciate nung tao na yon yung ginagawang paglilingkod ni Mayor, di ba partner? Alam mo yon, nakita mo yon? Kasi partner, nung umagang yun, binigay sa kanya ng maaga ng Lunes. Lunes pala yun, okay. Parang inintay yung pagdating ni Mayor sa ating flag raising. At nung dumating si Mayor sa kanya sakyan, na bigla lang na dumating yung tao yun, di ko rin kilala. At binigay yung kitchen at nagipag-picture kay Mayor. At yung kitchen nakita ko doon, Republic of the Philippines, so nakalagay doon at Mayor Pete Merera,
best mayor. Oh. Nakalagay doon, 2026. At tinatanong namin, nawala na rin yung taong nagbigay. Mhm. At sana gusto namin kung yung detalye niya. Yun lang, partner, siguro, it's God's blessing siguro na Oo. kita ng taong bayan yung ginagawa ng ating buting mayor, partner Radyo. Oo, at yun nga nung actually hindi naman yun ipinagmamalaki ni Mayor. Nung nandun kami, nakita lang namin dun sa sa lamesa. So alam mo na, mga media nakita, nagtanong, 'di ba? Ano 'yan? 'Di ba? Parang ganon. So it only shows na mayroon palang mga silensyo lang na nag-uobserba, ayan, sa ginagawa ni Mayor Pet Merera dyan sa Binmalay, at nakitaan siguro ng mga pagganap sa kanyang tungkulin na talagang na-appreciate ng karamihan, at isa nga yung nagbigay ng kitchen na yan, partner, di ba? Parang ganon. Partner RJ, kaya siyempre, alam mo naman si Mion, hindi naman mahilig niya sa mga ganyang bagay na kung na-appreciate. Sabi niya palagi ay, kung ako ang the best mayor, nung nakalagay doon sa kanya, pinakita niya sa ating mga kasama mga public servant, nung plug reset, sinabi niya, ito ay dahil sa inyo. Kaya sinabi nila na best mayor. Kayo ang best, sabi ni Mayor. Hindi niya sinasarili yung pagbigay sa kanya ng isang tao na gano'n na best mayor, kundi kayo ang best. Ako lang ang mayor, sabi niya. Oo, dahil syempre, yung sabi nga na hindi niya magagawang mag-isa kung wala naman tulong yung kanyang mga kapwa lingkod bayan, Pero syempre, pag titignan mo, nasa nasa pagdidirihi rin ng isang leader. At ito, with your indulgence, partner, baka ma-play natin yung reaksyon niya patungkol dyan, partner. Partner, kung medyo mahaba-haba yan, siguro magsasabi lang ako ng aking mga dapat malaman ng ating kababayan dahil tayo po ay may meeting ngayon sa oras na 9 o'clock sa may Office of the Mayor tungkol doon sa aming final meeting para sa selebrasyon ng ating Pistay Dayat. Kaya kung papayagan mo ko, partner RJ, i-play mo lahat ng mga interview, ito ay aking panahon na para magbigay lang ng mga ibang detalya tungkol sa ating mga senior citizen at bago at pagkatapos kayo magpapaalam na lang ako para mapunta ako sa isang meeting, partner RJ. Okay. Go ahead, partner. Sa ating mga kababayan, lalo na sa ating mga senior citizens, marami nagtatanong sa atin ng tungkol doon sa pagbibigay ng birthday gift ng ating mga January, February, March na birthday pa. Konting tis lang po ating mga kababayan na Sweden dahil ginagawa natin lahat na nasa proseso po yung paglalabas ng ating pondo dahil tayo po attend pa po ay mayroon pa tayong kinahanglan na resolusyon ng ating buting mayor na nagbibigay na pahintulot para ilabas natin yung first quarter doon sa appropriated ordinance na 7.7 million na allocated para sa buong taon ng ating mga birthday celebrant ng ating senior citizen. Kaya kailangan makuha pa tayo ng isang resolusyon na ilalabas natin ang amount kung magkano ang amount na tutugma doon sa validated na mga senior citizens sa may birthday ng January to March para malinaw po lahat at hindi doon tayo ma-question po ng COA. Kaya dinadaan po natin lahat sa tamang proseso. Huwag kayong magalala at pagkatapos ng ating centenarian na magbibigay ng centenarian sa cash gift sa ating mga centenarian sa Binmalay sa May 6 sa evacuation center. After that, susunod na agad yung birthday cash gift ng ating mga citizen. And after that, pag nalikwidan na natin yung first quarter ng ating social pension, ay susunod agad ang second quarter ng social pension fund. Kaya medyo paldo ang ating mga senior citizens fund, RJ. Yun lang po, gusto ko lang magpaliwanag dahil maraming nagtatanong doon sa birthday celebrant fund, RJ. Kaya yun lang po. At ang inyong lingkod na nag-isang Leon Castro Jr., ang Oscar President ng Pangasinan at Oscar ng Binmalay,
nagsasabing magandang araw at God bless sa lahat ng listeners, Partner RJ. Okay, Thank you now, Partner RJ. okay, thank you. Si partner Leon Elorde Castro Jr. Tungkol sa kanyang mga tinatrabaho dyan ho sa may bayan ng Binmaloy at sa buong lalawigan ng Pangasinan. Dahil siya po ang OSCA head ng Binmaloy at OSCA president dito sa ating lalawigang Pangasinan. Siguro, Engineer Dines, yung pangalawa na lang ang i-play natin mamaya. Yung pangalawa na lang, wag na yung una dahil kakapusin tayo sa oras. Ito naman ay patungkol sa reaksyon ni Mayor Pet Merera doon sa isang nagbigay sa kanya ng isang kitchen. Inaabot sa kanya, hindi naman na nagpakilala. Pero yan po yung parang pag-appreciate niya sa panunungkulan ni Mayor Pet Merera bilang mayor ng Binmaloy. Siguro nakakitaan niya ng talagang dedikasyon at yung totoong paninilbihan para sa kapakanan ng taong bayan. At dyan po may reaksyon si Mayor Pet Merera sa nagbigay sa kanya ng kitchen at sabi nga niya ay siguro hindi lang siya dapat ang purihin bagkus lahat ng kanyang kasama mga kawani ng gobyerno dyan sa bayan ng Binmaloy kung ano na ngayon ng Binmaloy. Okay, nandito po yan na reaksyon ni Mayor Pet Merera. Alam mo naman, ako naman, napapasalamat sa kanya kasi nakikita niya yung tawang gawa ko na alam niya na sa sarili ko ay ayos ko ang bayan ko. Kasi yun lang naman ang ano ko ano man ang bagay na mangyari kung wala rin pagtulong sa mga kapwa ko, public servant, wala rin. Kaya sa akin, dapat lang gawin ko yung trabaho ko. Dahil kung di naman gagawin yung trabaho ko, sayang lang ang botong binigay sa akin ng mga constituent ko. Kaya pinag-iingatan ko yan. Kaya sabi ko, kaya parati kong sinasabi na sana matigil-tigil ng korupsyon sa gobyerno, lalo na sa kataas-taasan. Sana nga, kung yung mga sinasabi nilang mapauwi o di kaya aalis, magtatago, dapat baharangan na nila. Oh, dapat ganun. Hindi na lang kasi alam niyo, ubos na yung pondo natin sa mga ganitong korupsyon na ito. Hindi na matigil-tigil. Ang nadadawit yung mga nasa baba. Paano yung mga nasa taas na gumagawa? Yun ang problema natin dito sa bansang ito. Kung ang gumawa nasa taas, inutos niya sa baba, ang unang nadadamay yung nasa baba. Sana nga, tingnan natin yung nasa taas. Para magiging patas, ayos lahat. May kakatakutan. Hanggang ngayon, wala pa ako nakikita nakukulong. Nakukulong man lang. Pag nakawala naman, pwede maging senador. Dito lang sa Pilipinas yan. Oo. Yung kasong Nobel, Kaya nga nilalakad nila. Yun na nga. Kaya si Bong, nilalakad pagpiyansa niya. Yan po yung reaksyon ni Mayor Pet Merera. Yung una patungkol doon sa nagbigay sa kanya ng kitchen na may nakasulat na the best mayor. At yung nagbigay nga umalis na rin. So parang hindi yung parang may gusto siya kay mayor or whatsoever, kundi ang yung naibigay lang niya. Na ipabatid lang niya na siya'y humahanga sa paninilbihan ni Mayor Pet, saka na siya umalis. At yung isang parte ng reaksyon naman ni Mayor Pet na inyong narinig patungkol naman dito sa malawakang nangyayaring mga korupsyon na kung sana
na naninilbihan ng agresibo at matapat yung ating mga lingkod bayan, mga elected officials, siguro walang maghihirap, walang mananatili sa laylayan. Lahat ay aangat, di ba, Engineer Dennis? Pero hanggat may nangyaring kurakutan at parang nalalamangan palagi ang mga nasa laylayan, yun ang ibig niyang sabihin, walang mangyayari. Ay, good morning sa mga nakikinig dyan po sa barangay, sa barangay, Bunlag, yan, sa Binmalay, Pangasinan. May mga nakausap tayo, nanonood sila doon. Dyan sa Amangkuro, good morning kay Councilor Andong Ferrer, Rolando Ferrer, kuha mo pa. Ay, gustong-gusto ng kanyang mga kababayan dahil sa kanyang makamasang pakikitungo, yan. Dyan sa bayan po ng Binmalay. At kay sa kanilang Liga ABC President Sir Butch Merera, good morning. Wala na po tayong sapat na oras sa programang PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan po ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Meron po kayong mga reaksyon, suwestyon, gustong ipabatid, text lang po ninyo sa ating text line 0945-1834352. Yan. Sa Aspeto Technical, si Engineer Dennis Palaganas. Nasaan? Si Engineer Nixon. Okay. Engineer Dennis Palaganas. At sa labas ng impilan, yung ating partner na very busy, ang OSCA Head ng Binmalay, OSCA President ng Lalawigan ng Pangasinan, si partner Leon Elorde Castro Jr. Unahan po ang iyong kaibigan, RJ Jimenez, at your service always. May titilakak na masantos at maabig oras at balang sinansakay.